Hello everyone, welcome back to the channel for another travel video. For today's video, we're going to check out Caddy Lake Tunnel located at Whiteshell Provincial Park here in Manitoba. To reach our destination, we need to travel 152 kilometers from Winnipeg to Caddy Lake, roughly around 1 hour and 48 minutes. From Caddy Lake Boat Dock, we travel up north using an inflatable boat with an outboard motor. Diyan? Oh, doon. Doon. Ito na yan, warm up na yan. Wala. No camping! Papaliwanag mo pala ang mata ko. No camping on island. Eh baka nga. Dati, pwede mag-camping dyan. Ayun, bawal na. Eh siguro baka meron nag-camping dyan na sila magbigay. Luma na mo, hindi na ginagamit eh. Nasaan yun? Pari ko eh. Nasaan na yun? Pari ko eh. I-tilt ka up ko? I-tilt up ko? Oo. Yan nga yung tunnel, no? Yan, no? Pasushutin natin dyan. Bakit wala? Nag-record ba to? Kapag tinatch mo yung ano. Oo, ito nga yung tunnel, no? Maliliit na pasushutin mo rito. Mukha lamang malalim eh. Pahawak na nito pare. Lalay lang kasi may ko, no? Magbibideo ako. Sabunin na lang natin. Yeah. Sagunin na. Ayan. Set mo na ko. Basta secure lang.
This is a Caddy Lake Tunnel. We are approaching to the tunnel. Dapat isabit na lang ito sa ano, sa leeg. Uy, live! Galing! Nakatakot! Ayan, tapos may signal ako dito. LTE. Going under the cave. Dapat ano pang tukod na lang yan mo ito pare. Baliktad mo kaya yung ano, yung sagwan mo. Bagay, di tayo tatakot. Baka maraming ano rito. Ang dilim. Baka merong ano rito pare ha. Kabag. Kabag. Wow. Tanggalin na kaya natin. Ayan. Tanggalin na natin, tapos kabiyaw tayo. Maluwas naman na. Oo. Kasya? Okay. Wala na signal dito. Kaya ako kapag Takpan ng cellphone mo yung back. Ang dali, ina-adjust ko pa eh. Mayroong ano, magkabag. Batman. Tayo nasa Corona. O, Palawan. Ito, pagkambihira to. Galing ah. Daming ibon. Wow! Yan na po. Nandito po kami sa El Nido, Palawan. Pwedeng mano? Kaya mo to? Ang gitna na. Malalim naman yata eh. Oo. Medyo kung mamaya pwede tayo nakatilt na konti. Tandaan lang.
kurbado talaga. Hindi maniobra. Oo, hindi po pwedeng kung dyan dahil babangga ka dyan. Bato-bato yan. Ang galing eh. Tulak-tulak. Yung current kasi. Pasok. Pare. When we first entered the tunnel, we used paddle, just to be sure the tunnel is wide enough for our boat. On our second pass heading back, we used motor, with two of my buddies holding a paddle, making sure we won't hit any rocks while we pass through. Danger, sound horn, you're from traveling boat. Sim true. Oh, pre, yung ano mo side mo tulak mo dyan. Mabato mo siya. Ayos. Tulak mo? Tulak. Hindi, pwede nga pamabiyaw. Lalim. Sige, naman. Sasagyan naman. Ayos. Lusot. Ito ang lagoon. At ito ang cabin sa may lagoon. Hindi mo lang, naka Airbnb yan. Hindi na ano yung ano niya, ano.
3-story, no? Parang 3-story na eh. Dito, pwede yung sagwan dito. Kalmado dito eh. Ang ganda-ganda siguro. Yan, dito paagos na tayo kasi paagos mo yung pag ganun eh. Try natin dito. Paagos na. That's the end of our video. If you have a question, please leave a comment and I will try to answer it later. Don't forget to subscribe, share and like this video if you haven't done so. Thank you for watching everyone.